Kung gusto mo lang magpabalanse, dahil malapit ka na naman sa Pampanga, pumunta ka. Pero tapusin mo muna yung STEM mo. Bali, yung babalik. Makakalakad ka na. Nakakalakad ka na nga ng maayos eh. Naibalanse ko na yan. Babalik mo ba? STEM ka muna ng 2 linggo, isang linggo na lang. Malaki ng bagay na ginawa yan. Huwag ka na magpapakamatay ha. Binigyan ka na ng Diyos ha. Pag nagpakamatay ka, di ka tatanggapin sa langit. At least, binigyan ka na ng himala ng Diyos ha. Naawa na siya sa'yo. Dati, ayaw mo maglakad. Mahirap maglakad. Ngayon, okay na. Nawala yung period dito, parang nawala yung period. Hindi yan parang nawala. Talagang nawala yan. Kasi kung meron pa yan, sa kalalakad mo dyan, kanina ka pa naglalakad, di kanina mo pa naramdaman yun. Kaya yung nawala, in alignment na siya. Kailangan mo ng balancer kasi stroke ka eh. Mukhang maganda naman yung spirito mo eh. Kulang pa system yan. Pag nag-steam ka niya, bukas, lakad mo ulit siya. Medyo masakit ng konti yan, tiisin mo. Tapos kinabukasan, practice ulit lakad. Medyo sasakit na lang siya, hindi na gaano. Pangatlong araw, mawawala na yan. Yung sakit, ngayon wala ka na kasing sakit. Ang ibig ko sabihin, pag in-steam yan, nilakad mo medyo mahaba-haba ng mga 35 minutes hanggang 30 minutes, 100 meters, siyempre mangangalay yung paa mo. Pahinga ka, huminto ka ko sa kahinto. Bilang ka ulit mga 10 minutes o 5 minutes, lakad ka ulit, ipagpatuloy mo. Huwag mong persayin. Mahaba naman lakaran dito sa Pampanga eh. Eh, di ba may sasakyan kayo? Di ba nakasasakyan kayo? Hindi magpatid ka ewan ko, sinong driver mo? O anak mo? Yung mga anak ko. Hindi Sa pa. likod kami ng ospital sa hospital ng Angeles. Nandun lang kami. Eh, di ba maluwag naman yung Angeles? O, di doon ka na lang magpahatid. Maglakad ka ng umaga. Doon na araw-araw. Kung araw-araw. Nandiyan ang asawa mo, pampalakas ng loob mo. Bali, Kunyari, bukas. mauna yung asawa mo, hinahabol-habol mo yung kagandahan niya. O, di para makalahabol ka sa kanya. Sunod, ikaw na mahabulin niya. Saan ka pupunta? Miyerkules, bukas. Di Miyerkules din. Hindi, maglakad ka muna ng 20 days. Tignan mo muna kung anong pinagkaiba kasi nakabalanse yan eh. First time yan na balanse, natural lang yan. Oo. Kasi hindi kita pwedeng pabalikin ng basta-basta kasi pangalawang balik mo na to eh. Nakakalakad ka na. Yan gagawin mo, mag-practice ka maglakad. Kasi kahit yung doktor, yan din naman nasasabihin sa'yo ng therapy. Kahit nakakalakad ka na, ipapractice ka pa rin na maglakad. At least, sarili mo na yun, walang bayad. Kaysa magagamit ka pa ng machine, naggaganong-ganong ka. Oo. Hindi mag-steam ako bukas, tapos mga Miyerkules na mag-steam ako. 6 na araw. Ganun din. Pagitan. Bawal maligo. Pag mainit ngayon, syempre mainit. Magpunas ka ng pistawel, lagyan mo ng isang basong mainit, isang basong panalangin, isang tabong tubig. Yun. Isang baso panalangin. Tapos lagyan mong alcohol para magpunas-punas ka lang ng katawan mo. Maglagay ka ulit ng langis. Kung anong ginawa mong steam, yung una dati. Wala na akong may tulong. Na-balance ko na eh. At least, binigyan ka ng pagkakataon ng Diyos. Basta't ang bawal lang dyan, magpakamatay. Hindi, joke lang yun. Ang bawal lang dyan, ang makiapid at magnasa. At kailangan mo rin ng effort. Minsan, kailangan mo rin palakasin loob ng asawa mo. Ibinigay siya sa'yo. Hindi ka rin suswertin sa buhay kung wala siya. Yung swerte mo, kalahati sa kanya. Yung swerte niya, kalahati rin naman yun. Pinag-isa kayo ng Diyos. Kaya yung swerte, hindi pwedeng sabihin na mayaman yung lalaki, mayaman yung babae dahil sa swerte. Hindi. Pinagtugma ito ng Diyos. Intindihan niyo na? Lagyan mo na lang yung likuran ng asawa mo. Babasbasan ko na lang yung tubig niya para magamit nyo. Lagyan mo yung paa niya, akin na yung tubig niya. Importante, gumaling ka na. Nawala na yung parang biniro kita kanina, yung tatanggal ako ng preno. Ngayon, okay na yan, ha? Pati yung balakang niya, ha? Dagdagan lang itong tubig, ha? Importante. Sa YouTube channel ko lang yan nilive. May ng Facebook page. Pati balakang niya. Nagbago na nga yung mukha mo eh. Dati maitim. Kasi punong-puno ng takot at, ano ba yun? Hinanakit at saka nawawala ka ng pag-asa, di ba? Ngayon, namumula na yung mukha mo. Hindi na katulad dati. Nakaranas rin naman ako ng matinding sakit. Sinabi ko na sa Facebook page ko pati sa YouTube channel ko.
Taga saan ba kayo? Taga sa Angeles, no? Taga Angeles City. Oo nga pala, Angeles nga pala. Malapit lang naman ang Angeles City. Isang oras at kalahati. Saan kayo dumaan? Sa Porac? Expressway na. Maraming megadrive. Oo nga, pero sa Porac dito, meron sa Saludaan. Dito nag-expressway ka na, oras na kasi. Oo, okay. Mega Rex, pero ito. Expressway sa Pangalan? Valeriano po sa Solar. Kasi yung pakiramdam ko sa'yo, makakalakad ka na kasi nakakalakad ka na ng balance na yun. Ang kulang lang kami din, stay. Practice lang. Kaya kita sinasabing, kung gusto mo ipa-check up yan, walang problema. Sabihin mo na kaya Pusinda, pag tumawag ka, magpapa-check up ka lang. Eh, ano, katulad sa doktor, pinapa-check up. Wala namang problema, check up lang. Tumatawag sa ating Angel. Papatayin ko na yung video natin. Natawagan ko na. 30 days ang visa nito. Mahaba-haba yan, ha? Pampalakas na yan. Pag babalik kami, tatawag nila. O, tumawag ka. Kasi, Pag busy, minsan, hindi na kami nakatawag kami. Pumunta na lang kami dito eh. Nagpa-schedule kami. sabi mo sa kanya, alam niyo naman oras ng gamutan ko. Alas 9 ang palista, hanggang alas 5 lang. Sabi mo, papacheck up ka lang. Pero kung nakita naman kita mabilis at nandyan ka, check upin kita. Kasi pipitikin ko lang naman yan eh. Kung ito man ay talagang dumalaw na, kalmado na, check upin siya kung talagang hindi siya kumalas, umokay na ba siya, at hindi na nagbago. Pag hindi na nagbago, konting alignment lang ng mga ugat yun, magpapounce na yung mga dugo natin. Mas mabilis. Pero kung mabilis ka na maglakad, bakit ka pa babalik? Pero kung gusto mong bumalik talaga magpa-check up, huwag mo kalimutan magdala. Yun lang. Salamat din. Kasi nawala na yung ano eh, yung humahagod-hagod sa iyo eh. Di ba? Tupay! Tupay! Akin na ngayon yung Oppo kong cellphone. Tumatawag si Ate Carmen. O, importante, binigyan ka ng pagkakataon, di ba? Asan yung Oppo kong cellphone? Nilagyan mo na lang yung asawa niyo, te. Palitan siya ng damit, ha? Wala na nang gagambala sa'yo, eh. Basta't nakakatulog ka na, ikaw ang nagsabi, nakakainting ka na, ang espiritu ng tao ay nasa Diyos na ito. Malaki nang nawala sa'yo, kuya, eh. Kulang pa steam. Steam na lang kailangan mo para mabuhay yung ugat mo. Subukan mo ito hanggang 30. Subukan mo itong 30. Bumalik ka kung gusto mo. Meron ka pa, 15 days. Perfectin mo lang yung steam mo, ha? Pag gumanda na lakad mo, pag wala na akong makita, wala na akong magawa, magaling ka na. Oo, kaysa dati hindi ka naglalakad. Salamat po, taga Angeles kayo, no? Salamat po sa mega shoutout dyan sa YouTube channel ko. Thank you so much po. Taga Angeles City po sila, ha? Semi-stroke po siya dati.